So ito ang gagawin ko na Samsung Wobble 8 kg. Yan, yung pindutan niya nasa pinakataas. Ang problema niya ay pumasok ng tubig. So yan, kaya na pa naka-wash yan. So dapat mapasok na ngayon yung tubig. So kahit walang nakakonekta rito na hose, dapat umuugong to. So yan, wala siyang ugong. Ibig sabihin sira yung is either yung board niya o yung mismong bulb niya. So gagawin ko na siya ngayon. So mamaya dapat uugong yan kapag siya gumagana na. Yung mga nagawa na akong ganito na board ang sira, so na-repair ko. Yan, gagawin ko na siya ngayon. Ilang taon na to? Matibay din to 5 taon bago masira yung mga ganito. 5 taon yan, bago bumili. Oo. Matibay ito, recommended ko tong model na to. Tsaka Samsung recommended ko yan. Samsung, LG, yan, Midea. Mga matitibay. Ito kahit board ang sira nito, kaya kong i-repair. Ni-repair ko yung board niyan. Minsan kasi mahirap humanap ng board. So, gagawin ko muna. Mamaya okay na yan.